Pitong bayan sa probinsya ng Misamis Occidental ang nalubog sa tubig baha dahil sa malakas na pag-ulan noong weekend. Ang detalye sa report ni Cyril Chavez ng GMA Regional TV, 1 Mindanao. Sa kuwang video ni Helen Vivares, umapaw na ang tubig sa ilog sa Barangay Conat sa Aloran, Misamis Occidental, kaya't naapektuhan na nito ang isang fish pond sa kanilang lugar. Dahil dito, napilitan na silang i-harvest ang kanilang mga bangus na hindi pa dapat ibebenta. Binaha din ang ilang kabahayan sa Barangay Kalakaan, Plaridel, Misamis Occidental. Sa kuwang video ni Gerald Sanoy, pumasok na sa mga kabahayan ang tubig baha. Sa bayan ng Sinakaban, naanod naman ang mga puno ng nyog at iba pang puno dahil sa pagtaas ng level ng tubig baha sa lugar. Kaya agad nagsagawa ng rescue operation ang kapulisan at MDRRMO sa mga apektadong residente. Nagsagawa din sila ng clearing operation upang matanggal ang mga troso na bumara sa mga daluyan ng tubig. Ayon sa PDRRMO, maraming residente ang naapektuhan sa baha sa 7 bayan ng probinsya. Ngunit wala pa silang datos sa bilang ng mga apektado dahil nagpapatuloy pa ang kanilang ginagawang profiling. Sa kabutihang palad, walang naitala na nawawalang tao o nasira ng mga infrastruktura dahil sa baha. Nag-assist po sila kagahapon sa katong mga flood affected area. Kanya hangtod gabi ang bunda hangtod gabi kanyang kadlaw no. Nagmonitor ito na sila ang mga sapa o suba. So far wala na reported karon na pagbaha no. Okay na. Payo ng otoridad sa publiko na maging maingat at alerto at agad dumikas lalo na kung tumataas na ang level ng tubig sa lugar. Ako, si Cyril Chavez para sa GMA Regional TV.